So ayan mga kainday, hello mga kaindayan. I'm Inday Rona and welcome back again to my YouTube channel. So ayan mga kainday, kumusta po kayong lahat? Matagal po ako hindi nakapag-upload sa aking YouTube channel mga kainday kasi mayroon akong natatanggap ng mga comments, ng mga mga sabi-sabi sa aking mga friends and also to my family na mga negatibo na mga salita na hindi ko talaga na at ayun na nga mga kainday, mayroon akong natatanggap ng mga negatibong mga salita mga kainday na ang first time ko talagang natanggap yun sa aking sarili na basta mga negatibo. So ayan, para ako nawawala ako ng pag-asa na mag-vlog at saka iniinda ko yon. Masakit pala mabash mga kainday. For the first time kong nabash mga kainday sa mga pamilya ko pa, mga negatibo. Wala sila pagka-support for my vlogging. So ayan na nga. Ngayon, nabubuhayan na ako ng loob kasi meron akong isang kaibigan na nagpupush sa akin na pagpapatuloy ko yung pag-vlog ko kasi so ayan ngayon mga kainday, nabuhayan ako ng loob. Ipaglalaban ko ang dapat ko ipaglaban. Charat! Ayun na nga, ito po yung mga kaibigan ko na supportive talaga sa akin mga kainday, kahit hindi ako na meron silang mga sinasabi ng mga negatibo, but sumusuporta pa rin sila sa akin mga kainday, itong dalawang bakla na ito. So ayan na nga mga kainday, nagluluto pa yung isa at saka yung isa nanonood pa ng TV. So mamaya ko sila ipapakita mga kainday, ipapakita sa inyo mga kainday. So ayan na nga mga kainday, so hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. Mga kainday, support, like, share and comment mga kainday, kahit papano, kahit yung mga content ko mga pucho-pucho lang, but ipaglaban natin ang karapatan natin sa buhay. Charot! So ayun mga kainday, mamaya abangan nyo po yung mga kainday, nakaluto na siya. Kanan. Ayan. With egg. Ayan ang kanan. Okay. Init kaayo. At saka nagpabukal na siya. Welcome to our dirty. So ayan, nagpabukal na siya water para sa amo ang pancit canton. Ayan. Pancit canton with egg. Ayan ang egg. Agaray. So ayun mga kainday, kung gusto mo magluto og kanang egg, kung gusto mo madalian siya, pwede mo siya ibutang sa sa niluto nimo na rice. Ayan, anaon pagkuan. So ayan si Mimi mga kainday, nagkuha og buongon. Pak. Nanga siya buongon diri, akin ay buongon diri ilaha Madam Mona. Ningita pa siya dughit. So ayan mga kainday, naapod diri ayan santulan ilang Mona, na santol diri ayan. Nay bunga pero layo kaayo. Huy, grabe na makadughit bayot. Ayan, nay santol. Ayan mga kainday, ako na i-prepare ang pancit canton para ibutang dito sa kanang kuan. Ayan, itong pancit canton, ilalagay namin sa mainit na tubig na kinukuluan. Ayan, nilagay na niya. So, masarap ang ulam namin mga kainday, pancit canton. Itong pancit canton mga kainday, hindi po ito sponsor ha. Kaya hindi pa tayo famous. Baka naman, lucky me. Baka naman, lucky me. Ayan. Ayan, guwapa kayo mo ang kusinera. Hi. Na welcome to my vlog. Labongga kayo mo hang boobs. Yan iniraw, nangaan na siya gabigay hapon niya. Ibutang sa taas kay. Ngayon mga hapon na di, kabalo mo uli. Matagibutang sa taas niya. Kami niya po niya. So yun mga kainday. Yan ang gipa, kuan sa tawag na strain? Trainer. Yan ang gipa strain, kauban sa train. I-drain niya. So yun mga kainday, naara mo pagkaon karon, paniot. So ayan, naka-prepare na akong mga alagad, akong mga palasyo, akong mga yaya. Ako itong amo ito.
Gigutom na dyan siya. Gigutom. Haluan na, day. Ang premo. Mana, oy. Yun hindi makamukha ang itlog mo. Ay, no. Ito sarawat. Stand out straight. Now let's try Oleo Complex. Pagkala na ayaw ko pala sakdan ako ninyo. Activatingly straight. Pinukari na dito, Ami. Ano kanit ko eh. Grabe naman ang kauna na, oy. So, ayun mga kainday, mga auntagi. Gutom yung si Mona. Wala siya nagpangagda. Hoy, Mimi! Tumuna, paniod ko na siya. Di yan siya pakmakang paunong pamahon. Paniod. Ayun mga kainday, wala ni kanon. Diyan nga. Ay, akong tinidor. So yun mga kainday, mga on. Ay, pa. Kaon. Mga on ta mga kainday. So ayan. Gutom ni. Yapin na lang si kuan sa New Jersey. Hindi naman na, be. Kung kawang. Kuan ba? Digit dilang diyan na. Papel na ko. Papel na siya. Ipapil ng management. Asa na siya ni Scott? Tanghalan, grand final eh. Sarawat! Tingin sa bahit itong kamot ni. Ang tinidor. Pagbuot. Natinang ko kuan man. Ito man eh. Isda. Kahit apa ni ba? July hapon. Yes, ato bang Saan paghungit sa kanang gwapa nga babae? Kanang naka sa kuan ba? Feeling nimo naka sa kanang restaurant nga mahalon nga mga restaurant. Saan paghungit sa dato? Sige daw, unsaon? Ingani on daw paghungit sa dato mga kainday. Sa magkaon siya restaurant. Anaon. Ikaw me, sa pobre nga kuan gan mo kaon sa karinderya. Anaon di ba? Anaon pagkaon di mga kainday sa mga pobre. Isa! So yun mga kainday na nami juice. Among juice kay green ang color. Ang balik potang nga. Timpla ni ka ni puno ka ng tubig. Yee! Bambi. Nagreklamo mga bayot kay kuan daw, tabang kayo ang juice. Naghalan akong tubig bayot. Mura na ng tubig sa kanang mais nga nilungag. Tanawa. Tanawa ang Diyos mo ginawan. Binairan. So yun mga kainday na humanamig kaon, busog na kayo ang mga bayot, saba kayo ang reflect pan mga kainday. So ayan, anong masasabi mo sa bahay mo? God bless. Thank you so much. Busog ka. So ayan, ang maghugas ito mga kainday si Mimi. Ate ko to oy. Kasi ang owner mga kainday ko sinira rin na siya. So ako man ilahang amo. So amo, di alang. Mimi, ang hugason. Ihatag dito ang hugason. Ipakaon na sa iring ha. Pero diba yun eh. Ayan mga kainday, ang among amo mga kainday, nagigdahigla lang siya kay nabusog na siya pak. Ang absa jod, ang ay!
Ang abs. So, ayan mga kainday, papakita ko sa inyo yung yaya namin. Andito po yung yaya namin mga kainday. Ayan, yaya! Kumusta yaya? Okay lang, ma'am. Nakuha na to ni mo akong ipadala si mong mama. Nakuha na ba to si mong mama? Tarong nga naghugas yaya ha. Ginoo ko. Ang kani oh, ang kani. Tarong nga nag... Tarong nga. Suguasan si yaya, suguas. Wasa niyo ba? Nganong kanay mo gigamit yaya? Para makuha ang Wa jud ka na minaw, wa ka na. Wa jud ka na minaw ha. Tarong nga na dili man na siya kuan. Ngano kailangan pa mo jud ka ana. Tawo ka na. Yaya, palunga ang electric fan yaya. Tura nag-under ang electric fan ba Ginoo ko. Agoy. Di ka mamilaw. Yung anak akong vaccine, yawa. Mga kainday, while naghumanamig kaon mga kainday, so ayan, taod-taod na mga kainday, nagkakakuha na amo ang, nakadigest na amo ang kinaon, so ayan, mag-exercise sa imi, mag-tiktok sa imi, kaoban ako ang friend. So ayan na nga mga kainday, nag-practice na nag-tiktok, nga katong chwera ba na para shumakan na. Ayan. 3, 2, 3, then, Ay, daw. 1, 2. Anak ni. Oh, anak ni. Anak. Anak. Sige. Ay, ako. Napakatabi yan. Hindi ako sa kamba. Stop. Sala. Hindi ako tapitin ko. Stop. Basta pa dyan. Ay, morning good ko. Alam mo namin yun. Basta. Ano sa niyo? Sakit ang kutok. Sige, di ka mo. Agay, kasakit mo yan. Sige. How does it muna dang? Da. So ayun mga kainday, mag-change me og video sa mo ang TikTok na kunuhay, gihago na si Mimi siyang kinabuhi sa pag-TikTok. Laban lang best. Amo ang pinaka-sexy kaayo nga TikToker. Abangan nyo mamaya mga kainday, doon kami sa manindot kaayong na ano na venue. So ayan. That's lava anytime even in winter. Let me see how you a bad bad. Sipping on you see that quality, yeah, me in a that. So me tell me, girl, let me see how you a bad bad. Smoking on you black it, yeah, me in a that. You so much, that's lava anytime even in winter. That's lava anytime even in winter. Let me see how you a bad bad. Sipping on you see that quality, yeah, me in a that. So me tell me, girl, let me see how you a bad bad. Smoking on you black it, yeah, me in a that. You so much, girl, wine your body, yeah, all the for me, yeah, wine your body, yeah.
lava anytime, even in winter. Girl, let me see how you a bad, bad. Sipping while you sit So, ayan mga kainday, naabot na migikan sa tulay sa Maputi nga nagtitok-tiktok do kuno hay Ginoo ko kakapoy sa mong kuan. Naikuan ganina mga kainday na itaga nagmotor, dami kay nagmotor tas nagpa-picture. Nagpa-picture lang sila silang cellphone mga kainday kay remembrance lang nila sila hang pag-adto. Kahit kayo dito sa tulay. Si Mimi gikapoy kay si Mimi. Ayan, nagpa-electric fan ang among yaya. Ginoo ko kalas kanig kuryente. Sa akong isa kayaya dito sa gawas. Nagdula na po. Ginoo ko ni ako mga akong mga yaya. Papagani ni kadong aghapit ng panihapon. Ginoo ko sige na po nigdula og email ang isa. Kani si Juanita og si Kuan. Si Shirian. Amot na lang dyan ani ako mga yaya Ginoo ko. So, ayan mga kainday, ang ako isa kayaya, naghaling dito ang mga kainday si Chiripir. Si Chiripir itong na dito sa abuhan mga kainday sa among dirty kitchen. Ang ganda ng graphics nila. O si Chirian, nga nagdula na po og koan, kanang email si Chirian. Uy, Ginoo ko, nagsusuot naman po na siya dormat. Uy, si Chirian. Iwan ka na lang, kita na lang dyan. Nagdula siya og email. So, yaya, dalian naghaling dira yaya kay magkuan daw siya. Unsay tawag ato, Chirian? Chiriper. Ay, bungol ko ni Chiriper. Maghaling siya kay murag magkapi siya kay gikan mi nagbaktas dito sa tulay sa Maputi. Gikapoy siya so magbaktas so baka mamaya makain. Ay, kigahangak pug ko. So ayan. Mga kainday, that is for today's video. Salamat po sa panonood at salamat po sa pagsuporta sa mga vlog sa putyo-putyo naming vlog for today. And so, don't forget to subscribe to my YouTube channel mga kainday, and don't forget to click the notification bell para naman ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And don't forget to like, share, and comment mga kainday kahit papano. So, I'm Inday Rona at ito po si Chirian, si Chiripir, at kami magpapaalam na. Bye, bye, bye. Bye.